morning guys. Sa ngayon, papakita ko ngayon yung paggagawa ng isang DIY bed. Mapapansin ang aking background dito sa aking plant shop. Ito, katabi ko. Actually, may dish garden ako. So, bali, bukod sa party needs, nagtitinda rin ako ng mga plants, fresh plants, mga buhay na. Like yung different varieties of roses like pitimini, American rose, variegated rose, mga orchids, dendro, at saka mga ornamental and flowering plants. Dito guys, sa tabi kong ito, papansin nyo, binibili ko kasi siya, mga nakaano pa lang siya, yung nasa plastic pa lang ng black. So, bali, yung ibang customer ko, kumbaga sa naghahanap na rin sila na nakapots na. So, I decided na gumawa ng isang pots na from DIY. Since napapansin ko kasi sa market, ang mga plastic natin, hindi kasi gaano naglalast. Kapag ito kasi ay naarawan o naulanan, masyado siyang nagiging, nagiging malutong. And then, ang tendency niya, hindi siya nagtatagal. Guys, ang gagawin ko para dito sa halaman natin. So, let's see kung magandang ating kalalabasan. Anyways, guys, yung mga bago lang sa aking channel, pwedeng paki-subscribe na rin, and then paki-click na rin po ang aking bell button for notification para naman po ma-update po kayo sa aking mga upcoming videos. Yan lamang guys, and then let's go po, gawin na natin yan. Thousand years later.